sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin. At ako nga po pala si Jomay at siya naman po si Dian. At kami po ngayon ang mag-host sa Surprise Mo, Deliver Ko. At ang pangalan ng aming isa sorpresa ay si Justine, 9 years old from Villa. So ano pang hinihintay nyo? At now! Diyan, taratang dalawa. Tapos kami na lang magtatay. Talon pala, si Kuya nakikita mo. Ay, merong may order kasi nasa sa'yo. Anong sa laman? Order para sa'yo. Sabi ng video namin, kailangan sa order. Happy birthday! Yan, regalo lang sa'yo. Happy birthday, Tessie! Anong masasabi mo kay Mama? Dito madilim. Ano nga sa'yo kay Mama? May pa-surprise mo sa'yo.
Alex, naglalaro na. Invite tayo mamaya ha. Invite tayo mamaya. Bigyan ka kanya ng skin. So, yan, picture muna, picture. Picture ka muna. Kayo po, ate, picture po. Kuya, smile, smile din ah. 1, 2, 3. Sayawan si Justin ah. Walang music sa music. So, yun na, ipasok na natin yung handa ni Justin sa loob ng bahay. At hindi pa po dyan nagtatapos po ang pasurpresa po natin para po kay Justin. Meron din pong inahandang message po ang kanyang ina at babasahin po yan ni Dian. To my dear Justin, surprise! Akala mo spaghetti lang ang handa mo to. Well, hindi ako papayag kaya heto pa surprise namin sa'yo. I hope magustuhan mo to. Pasensya na ito lang nakayanan namin. Pero promise, babawi kami next year, okay? Anyway, please always remember na mahal ka namin lahat. At miss na kita sobra. Wish ko para sa'yo ngayong birthday mo is that lagi kang healthy at safe. More blessings to come at mag-aral kang mapuno. Huwag pasaway ha, nandito lang kami palagi for you. Always mag-iingat ka dyan. Happy night birthday, my big boy Justin. I love you always, Mom. Enjoy your day. Love always, Mama, Daddy, Mom, and yourself. Yan, anong masasabi mo para kay Mama? Thank you. Thank you. I love you so much. Ay, naiiyak mo talaga siya. Let's blow the candle na tayo. Ayan, make a wish, Justin. Sana patuloy na daw siya.
Ikaw na lang matuloy. Sana matuloy na to. Dahil Parang yung sana. Okay, happy birthday. Happy birthday ulit sa inyo and sana matuloy na si Justin. yung naka-wish na sana matuloy na siya baka bukas or next year. Tawagan ko na si Dr. Han. Matuloy na siya. Hindi na sinabi sana na lagi ng TV. Sana lumaki natin. Okay, so dyan na nga po, nagtatapos po ang pasurpresa po natin kay Justin. And, ano po, huwag niyo pong kakalimutang i-like and share this video. At subscribe na rin po kay Mylene Palabay Vlogs para po ma-update po namin kayo sa mga bago po namin upload na video. At ganun din, like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko, para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload na. And surprise!